ngayon. Magpapakulo tayo ngayon ng buto-buto ng beef. Kasi gagawa tayo ng soup. Kasi mag-shabu-shabu ang mga people. Ayan. Yan o. Ito siya. Yan. Tapos, ito, tendon. Papalambutin din natin yan. Against the light ako. Kaya dito muna kayo. Ganyan na. Ganyan lang. Kasi against the light. Ano yun inanonis, no? Itlog? Wait lang. Itlog. Nag-deliver. Nag-deliver yung itlog. So, let's go. Bigat. Teka. Lipat muna natin siya. Pang fiesta na yan. Ano na, binigay mo na yung bayad ng itlog? Wala, ano na? Oo, andyan na siya. Sabi ko 3. Ano siya? Sorry, ma'am. Siya yun. Si Eggy. Yan o. Madilim siya. Ito. Sa ibang kaldero na lang din. Kaya hindi na siya kasya. You know it's crazy. And this one. Next, beef tendon. I have to rewrite this time. Harap ko dyan. Tinukuha namin tinukuhan. Parang tinukuha eh. Yung kutoy ko ah. Hindi na mahina ano. Gane. Hi! Kasya na siguro to dito. Sa short cooker. Shout it out. Lahat ng tipo.
with tendon. Kitang-kita ang aking braso. Kailangan malaki ang mga braso. Mga ilang oras kaya to? Dapat maghiwalay sila para magkasya. Ay! Parang nanganganib na hindi magkasya. Parang hindi na. To be like the stars. Oh my! Hindi nga siya kasya. Hindi kasi siya pwedeng puno-puno. Yan lang. Next batch naman yung kailangan ng malaking braso. Bawasan. Aapaw to eh. Let's do this. Medyo madilim ang mga people. Pwede ko na dito mamaya yung dalawa.
Dahil di magkasya, mamaya na sila. Ganyan lang ba? Ready lang natin siya dyan. Okay, later ulit. Shout out for today's video. Yan. Beef tendon. Papalambutin. And then, nandito yung ating buto-buto. Para sa shabu-shabu. At saka ito. Beef tendon din siya. 7 hours. Pero hindi pa siya masyadong malambot. Kaya, i-continue natin yan bukas. Pero, yung dito sa pressure cooker, ayan na siya. Okay. Malambot na siya. This is well done. Sakto lang. So, yan. Yun. Bukas, another salang. So, yun lang.